No? Tapos na pala na. Saan ko sa'yo ito, babe? May screenshot ako. May data ka, di ba? May data ka, di ba? Tikal yung natatamis na. Okay? O, atak yung bukas. Sandal. Kabila. Di siya na. Sino yung nag-ano, be? Sino yung nag-left Meron ba? sa ano? Saan? Sa WhatsApp? 4475. Kailan? Ngayon lang. Ay, si ano? Si Rachel. Hindi, siguro syempre marami siyang problema eh. Oo. Kailan? Ngayon lang ako nakita ko. Inopen ko kasi, nabasa ko kasi yung dun, left, sabi niya. Sila siya. Grabe yung amo niya, ano? Ano yung design?
Kasi ano pinalang na iyon, po, mati kababa. An nalamlam sa na kanya. Ano kami, gusto hindi ano kung yung 25-26, yung pudo. Ay, Dito sa baba, hmm. tapos dyan. Bilindad mo mo atan. Ah? Yung pudo, Kapag tulkan. si 18. Itini ko kami sa labi. Parang may ako pag naman. Tamang tayo. Ang di ba patato na pilbit? Makakuha din na lang yung coffee, barley coffee, tayo ko i-deliver. Tapos, i-birnis na pag, i-dinamin ko daw ang lakas ng deko. Tapos, i-try din ako kami na at least hindi ang rida. Mininong ka mo gayong pagi gamot di ko na din. Hindi kasi Wala. Sabi ko mininong nga kasi ay. hindi gusto na dito. Hindi gusto na gay Oh, nagi talagang powder na. Na may ang nabalik kasi ba sa capsule kung kaali yung capsule ti hindi Santi Valley. Ang kung nga nakipagkakaiba na mas panag-isal. kung na ang nga naging bilis na maagi kami adi IM worldwide pero naging bilis sa Pilipinas. Ito mo lang ay so. Uy, kung nakisong mga ano, hindi kami ang daan mo kung na makatag na. Anak ko makatakde. Kaya ko, okay, ay di na alba ko ito, muna takpa. Na makatakde ka ba ba? Hindi ko na makatakde. Hindi na makatipasta. Ano na nakata? Kung nanginga lang 100. Panahon. 100 piyaw. Ano ito ka lang. Mga ala na, bandali man may gusto, mga lakto. Ang lang kanyak siguro 60. Ay, kaya. Ano naman ito, mga pakita doon. Mga lakto. Dia danak lagi pila. Nagana. Naman may lagi. Lagi powder lang. Kami kaya nga naman powder. Ito pa naman kanya. Ang hina mo, 200 ka sa dyan. Pero hindi sabi ka. Hindi powder. Bala anak na. At ang tupay tapos na, bala anak na, di ba? Ako kaya nga bunutin natin. Pinatas ko kay mga sa kanya naman na. Ay, ba't naman doon? Itinin mo na. Kaya ilan ko pa ajay kapsul na kadaangot ka, di ba? Ano na lang ni Kapso. Hindi powder talaga. Kung naman pa doon sa ko, ano, kinsa ng kuko, kinsa ng protex. Anak mo ito padalas ka sa kaya ka din tao. Minat renta. Bisyak timang kuskus-kusen. Masarap ka. Pero ito yung tipak na di magdadagin-galos. Ilan mo mas? At ito yung gagawin mo. Talon? Oo. Kapag ako nagpasya yan natin na asik. Ha? Ibabaw ko.
pag nagkatang pangagpata nila, pinagay ka. Ano ba yan? Abang ka mo, nag-inalagyan mo. Na ganyan, inang niya. Okay. Awan mo nga ito business na dito dito na sir? Aan sa bali pa kinagandang ti ang ginaganda ti pagbibiyan, di ba? Ang mani di may isa. Ano ti Sabali. ano ti account daw? Madi, isinukanda ka ng kaano ti adatin ang pamin na telepon ang kapalagpunta. Tatani ate na gano'n din ang kuya. Edita? Hindi pa ka nakukuha ang pinas beda. Ako ganda edita tuwing pang budi. Punta di Pilipinas. When yung Punta business na ba yan? business na pinaan, yung handa nga kapakinaakya, sinto niya ang pinag. Insikreto ka ng kanya. Hindi ba kasi manigig yung may isang Wait, kapampangan nun? insikreto ka ng kanya. Huwag mo Kaya sasabihin ko naman na kapag huwag mo business nga sasabihin ako. ko na ni Dimple. Bakit? Nagkabanyaran sila ni ano ba na, Edita. So, bakit ko na po lagi nire-report pa yung online siya ni RC? Ang pinireport na kadamot at lisensya. Ang kumuli mo, may alanda ko ni Manulit. Tantos na naadati ko, ano na, gana adyo, tapos Ang na, ti account down. tapos ajay, tapos wala na sa dito, nagpurgod na. Ano na, Ano ba yung video? nagpurgod na. Pero siniraan siya ni Conductor. Ang mukha di kita nung bumilay pa tanong ni Tim Paul. Ang dati type ko nga bagda dyan. Dangarte kanya. Tagkita? Inantik ko lang. Di ba duwati kupanat ta? Well, Duwati... agabay mit lang. Ah. Bakla kinigilay ko ah. Dapi alahas na ni. Puro bakla pa yung katabaran niya. Namimetek sa kita bakla. Pindasan ba pa ni mo? Madi may pang. Bakla ng bakla. Kung mahal, pinanda ng bakla. Ano siya na magyari daw po? Ang kahit tumeses natin ako, hindi ako nagpapakot. Wala ko naman ito na nakita yung message. Pero nakaulan sa... Hindi ko makakita yung message ko. Pamilig ko. Mamit, alisin mo. Ay, adan mo ba dyan? Yung pabasip ko lang araw ito. Ano yung sa tama? Maraming pinahapin. Siyempre, kadadalas nagdatirpon tayo, naman tayo. Nagreklamo ko nung naputo. Kapag kumawatang. Hindi ka di ko ito, bagab naputo. Ano na kita Video. yung module? Puro storage na. Paspasan. Baga na kami terapi pa lang ako pag mas Ang ganda ka yung video. Tsura mo hinangan. Yung may saning cellphone mo. Naiya po ko lang pa siya pala naman siya. Dahil mo na, hindi pang panunod mo na. Isa na ba sila yun? ikan. Hindi mo na. Balan mo. Kasi lang may problema mo yan. May kanto eh.
birthday naman ang kinara. Namin makarami sa bago kasi doon. Be. Paano kiba? Paabot na ako ng earbuds ko. Yung? Earbuds ko. Nandun sa bag. Oh my God, ba't yung Friday dinidigan ako? Birthday na? 13, 12 mo kayo manang. November? 13 ni Arab? May bulan manang. Salam? Salam. Ano akong bingi? Nasaan ito? Bradiyala. Aywan ko. May buya. May bayala. Ano nga nagsabi? Ah, Ano trabaho ng tatang nan? andun. Kasi na among ko trabaho na makapag-special siya magbayana ko sa bigat ko alas 10 na trabaho. Aywan ko na. Ano kung sa ka? Maparang ti Sabado ti ay almadam kasi yung karate ni Center. Buti ko man dito dito mo si Center. Talagay wa ano. Ang ganda dito na yan ma, 5 months na ko lang. Na ko lang. Nakikati na kayo siya. Basta nakakasta na ito na mo para na uuwapag na kinanayon. Katang-tang ko sa kana, nagsikit. Hindi mo mga sulit kanina na nanibis na ako sa akin. Nagbibitan sa akin na rin. Hello? Ah, bakit? Ah, nagpapatok. Dito sa to. 6 months na palang ito dito. Oo. Bakit? Bakit? Asan ka ba? Si Mira Soy. Sino naman yan? Ha? Ano? Oo nga. Bakit? Asan ka? Ay, yan. Okay. Blue. Ano? Meron. Eh, ayaw. Namatay. Wait lang nga. Wait lang. Namatay nga yung ano ko data ko. Hindi ko mabuksan no. Asa kung kitag di piso dagtal. Okay. Nandot do ko kitag di piso. Alam mo yan? Oo, sinasabi ko pinagpapadi kape. May panupay sa di kape na? Luman? May panupay sa kata. Diba rin tama? Ano pa dati kami mga doon yung nawat na ang kanon ni Ima sa di kape yan. Kung ang di mo anang ang parang makapagpicture. Oo. Bigat ka na bina ang buhay no. Kung mayat ito ang tulog nito. Nung dagda na matulog ang sakit niya. Ano? Matulog niya. Oh. Ha? Bakit? Ay, hindi. Dito pa ako sa mga bakit? Ay, hindi ko lang ako. Hindi ko siya iwan kung ito mag-alala. Papantayan ko lang siya. Parang kilala ko yan ha. Alam ko sino? Iba yung ano mo iba yung pagbungad mo.
Nagulat naman ako. Nandito lang po ako sa mga garalan. Isa iba. Ano? Hindi ko alam eh. Saan lang sa banda base? Sino yan? Sino pa ba? Matagal yata po kasi dalawa eh. Hindi, mas malaki pa. Mas marami pa din. Hindi ito na ako mga dalawa. Safety siya. Oy, ibahin mo kasi yung anong pabungad mo para ano. Ibahin mo yung ano. Sige. Oo, sige. Oo. Sige. Salamat. Salamat. Ayun ako, babe. Parang tanga. Pati ako ginugulo. Naguhin natin ang Pasko daw. Mga tanga din to. Hindi ako makabay data. Bakit? Hindi ko alam eh. Tingin niya. Sakit lang. Hmm? Ay, hindi kasi yung plan ko noon ba? Anong plan? Hindi pa kasi ako nag-buy noon eh. Sakit? Hindi. Mas masakit nung pag iniwang ka na, ganun. Ano. I-deal mo kuya, hindi na masakit. Alam mo nga, ayaw ano? Ayan yung sinabi Ano niya. yung denial mo? Ayan nga yung sinabi niya, yung sinat niya lang ano. Na you cannot buy data, renew your plan, sabi niya. Nakaplan ka ba dati? Hindi. Nung dati ba, yung 49, yung 1 month. 1 or 2? 2. Tik! Lay! Oo, sige natin oray. Bakit? Para doon ni Lulu, iniwan dito. Okay na? Okay na kasi naka-receive na ako ng WhatsApp eh. Ah, okay. Thanks. Ito yung bike mo nun, Re? Ha? Ito yung bike mo nun? Hindi. Tal? Pambata yan. Sa laga niya. Parang ano si, Eileen. Saan to? Tignan mo. Search mo. Si bully ko nag-chat. Oh. Tawa-tawa ako, sabi kong bully ko eh. Sabi ko kasi sa kanya, ay sabi niya sa akin, nag-inog daw. Mm. Sabi ko, chat mo si bully mo. Kasi, Sino? si Bon. Sabi ko sa kanya, chat mo si bully mo. Kasi pwede sa kwarto niya. Pero si bully ka. Bully mo. Sa gabi, pwede. Kaya ano? Mamaya.
Kasi para wala yung amo ko. Nag-chat siya, be, nasa na daw yung suman. Nag-chat si Buni. Nasa daw yung suman. Be, sabi ni Bonnie eh, "Ang pangit pakinggan," sabi niya. Tapos sabi ko, lasing na kayo ni, may loves, sabi ko. Tapos sabi niya, tol na lang, sabi niya. Medyo tol, sabi niya. Tapos Buni ko gusto ko. Ano? Buni ko, sabi ko kasi Buni ko gusto ko, sabi ko sa kanya.
Ah, ba't ni Ani yun? Hindi ko alam. Ang ganda ng kanta ni ano eh. We Loves. Saan? Sa WhatsApp. Saan ka? Sa PC? Sila ni Mon. Ang bunto na sila yung chat niya paulit-ulit. Sino? Si Bon. Naasar ko kasi siya about training. Oo. Nagipag-asar siya.
Be, Mm. sabi ko kasi, Bon, Hmm? nandito kami sa tatuhan, sabi ko. Oh. Tapos, ouch, ang sakit na. Hindi naman masakit. Na-try mo na ba? Sabi ko. Mm. Hindi pa, pero magpapwet na try ko na. Sabi ko, gago. Niloloko ko si ano, Si, si Mine. ah. Ay, chat din sa akin eh. Ano ba itong mga to? Walang oras yung mga jowa nila sa kanila. Oo nga, no? Bakit tayo inaasar nila? Sabi ko sa kanya, ano, kumusta daw kami ni Jade. Mabait na daw siya sa akin. Magagalit daw siya pag inaaway ako ni Jade. Hmm. Sabi ko, hindi, mabait naman si Jade. Hmm. Ako yung nanakit sa kanya eh. O, tapos? Kasi ano, wala na kami. Sabi niya, bakit? Sabi ko, kasi babae yung gusto ko. Sinabi mo? Sabi niya, ako din, lalaki yung gusto ko. Inang yan. Sabi ko, ano, sinabi ko na lang, ano, nag-uumpisa pa lang na siyang, ano, magpamilya. Mm-mm. Hindi ako makasila. Si Eileen parang ano, alam mo yung parang, tawag nito? Parang teddy bear. Yung ano, malaki. Oo nga eh. Living, living teddy bear. Naasar ko si Bundi. Sabi ko sa kanya, ipon ka ng lakas ng loob. Huwag pera, sabi ko. Sino? Si Bon. Oh. Sabi niya, takot ako. Sabi, ipon ka lakas ng loob. Huwag yung pera, sabi ko. Yung pag nagpatatuba siya. Tapos sabi niya, dati dapat meron kaso naghiwalay kami. Sabi niya. Tapos come back. Tayo ako. Hindi na, move on na tayo, sabi niya. Tapos sabi ko sa kanya, doon ka na lang sa realidad na hindi lahat ng nagsasabing mahal ka, eh mahal ka talaga, sabi ko. Ang sarap asarin nila Bon, nila Melabs, no?
paglasing lang si Bon, saka lang nakikigain sa GC. Okay kasi inaano siya ni Ani, binabara siya. O ngayon barahin niya, malakas niya.
ako naka-opisina rin. Bakit? Bakit? Kulit nila eh. Ha? Ang kulit nila. Kaya nga imposible ang kulit-kulit. Buti na lang si, si Mine tumigil na kasi may pinuntahan. Oo. Napalan din siya sa'yo. Oo, mag-iingat ka dyan, Mine. God bless. Tayo lang ito. Sabi ko sa kanya, huwag mo ako ipupo, hindi ako mabait. Nag-send sa'yo si Moon ng video ni ano? Hmm. Ni May Labs? Oo, siya nag-send siya ng video sa kanya. Saan yung nanay ni Won? Siya siya. Ano siya yun? Doon sila pumupunta. Hmm. Ilan tong dinita mo sa akin, Be? Ha? Ilan tong dinita mo sa akin? One day. 60 MB lang. Oo, ano yun? Oo, 60 MB lang yun. Ako na yan, ang chat. Hindi ko nga binubuksan yung ibang apps ko eh. Ikaw naman eh.
Be, ginagamit mo yung damit ko? Nilalamig ka? Lamig eh. Hindi sa binti lang. Pero okay lang. Ay, sa'yo na. Kaya naman sa'yo.
Ribbons Trading. Ribbons Trading. Opo. Hi, my friend. How are you? You know, before bus stop, Big Moss? Eh, wala siya nung ano, yung pink niya. Ha? Index. Uh, opposite side Aster. Opposite side Aster Pharmacy. You will see the ribbons trading. Alin pink na sinasabi? Ito ba kulay na yan na to? Yung red parang ano niya. Gray wash kasi. Pink bang gusto? Ito? Ito na yung Oo. kaya pink. Yung parang ganyang kulay niya ba? Pink? Hello? Di ba, may customer po ako eh. Sa ano, Ribbons Trading po, opposite po ng Aster. Ribbons Trading. Opposite lang po ng Aster po. Hindi naman po sa opposite po. Ang sinasabi. Opposite. Opo. Hindi yan makita kuya kasi pag ganito yung Ribbons ano yung trading. ribbon eh. Yung signboard nakapahalang. Saan ba kayo? Be, na mo? Yeah. Ba't walang pink? Lalagyan pa lang. Hindi masakit? No. Ha? No. Mas masakit yung iwan ko na daw. Ano yung Vaseline? Hindi. Antibiotic ba? Yung parang sa nilalagay ko dito sa malaki pa dito. Ah, o yan. Ito yung nilagay ko dito. Ah, nilagay niya habang ginagawa? Hindi. Ah.
Ang lakas ng AC nila. Eh, Hmm. sinabi ko na may kare. Na. Thankful God. Ah. Ano sabi niya? Be, kunin mo nga itong earbuds ko kasi wala na. Ubus na yung data ko. Takin na ka. Kunti-kunti lang yung ano. Kaya mo nag-music ka? Ano bang Facebook? God. Ayun, naubos na agad. Kaya sabi ko sa'yo, kulang yun eh. Hindi mag-date ako ulit. Hindi. Na? Wala pa naman na Ikaw tayo. na. Huwag na tayo magpasundo kaya no? Hindi ko ba nag-message? What's up? Kay Alberto. Mga pangalan nila. Kasi kailangan pupunta siya dito, susunduin lang tayo, tapos aalis na naman siya, babalik na naman sila pagdating ni Inay. Sigurado ako, Bewara, nagdunluto na yung ilalim nun kasi nababad na sa tubig. Yan, no? Tawagan mo na ulit ito. Ulit lang. Hello? Hindi mahirap din makita yung signboard, kuya, pag nandun siya sa harap niya. Mm. Kasi yung signboard pahalang eh. Dito mo siya makikita pag dun kasi sinundan mo yung kalsada. Kaya kailangan tumawid muna siya para makita niya yung, yung signboard.
sa amin na patapos sa'yo na sira. Yun lang dito lang tuntun kang maliit noon. Kasabay nila Rosa yun. Pero sabi ko sa kanya, baka nakalimut mo yan na hindi mo namamalayan, sabi ko. Tapos, Tatlo sila nun eh. minsan kasi may mga pasaway talaga ng customer. Hindi yung alagaan kahit sabihin mo yung gamot. Minsan pa kami iba, nagdadago. Man? Nagdadago. Ay, oo. Swimming pool na yun. Ako nga naman, dito sa Naging Tuba. Tapos mag-isang buwan ako nag-ising mag-swimming pool. Maganda yung Bipantin ng panggamot. Kasi din yung ginagamit ko eh. Pwede rin. Pero kung mas 3 days lang mas mabilis kasi. yung lipantan niya. Ako po. Sino po? Sige lang po, tayo lang po kayo. Oy, Mira, adjust. Ikaw ang lumipat. Kaya ka naman. Hindi, sige lang po. Okay lang. Sige lang po, tayo lang po kayo. Tuloy si Dodong eh. Sabi ko, ang liit-liit yan. Posible masasira pa yan, sabi ko. Baka na ano mo, hindi ko siya nakalimot. Sabi niya. Sabi ko na ano mo yan, hindi mo namamalayan na nung kumate. Na ganun mo. Ano yung design? Maliit na bulak-bulak na lighting. Super liit lang na kuya, dito na oh. Liit lang. Napaka-imposible mabuhay. Oo. Pero Sabi ko, simple na nga lang yan eh, sabi ko. kasi pag sa mga malakihan, may posibilidad na mabuhay. Kamag. Sabi ko naman, hindi ko sabihin hindi mo nakamot. Ako nga, nakamot ko pa eh. Yung maliit ko dun sa may malapit sa paa ako. Nasa paanan ko pa yun. Yung ano ba yun? May paa na may paa. Na may pakpak na ewan. Yan ba isa yan? Oo. Dito yung dating ang design na dyan. Ay, wala. May dilastik ko mga pala ito. Ang na po. Ayan mo natulog dilastik. Ay, sa'yo. Ayan. Yung nasa na yung iba kasi sabi ko patakpan ko muna. Takot kasi patakpan ko. Kakaver ko po yun. Takot sa kanya. Saan? Tatakpan. Ikaw po na mauna, di ba sabi ko sa siya pa po na mauna. Saan? Sakit eh. Masakit po yun, iwak ka niya. Nakait naman ba niya? Wala po yun. Saan mo ilalagay? Hindi po madam. Yan ang madam, ang bagal si madam. Tapos, Dapat hindi yung pera niyo umipag na lakas ng loob mo daw.
po tayo. Mga iniisip ka. Tapos iniyot ka. Ay, masarap yun. Di ba kuya? Yung iniyot ka tapos iniwan ka. Mas masakit yun. Pero mas masarap talaga tabi sa ilo. Tatawa sila dun. Bisa niya ako, okay? Kasi ako, bisa niya, ikaw, okay? Tagalan. Ay, nga, may taniman na. Ay, Paano ko? Nakalipan. kuya. Hmm. May kalahin. Kamasko daw po kuya. Merry Christmas. Kaya natulog ka din. Kapag ka na kasi nakaupo, Uy. makakala mo sa'yo. Tulog ka din. Ay, Ilocano kayo nga na? O, di ba? Talo ka. Ano ba siya? Hindi ko lana. Ayan, no? Kasi yan. Masaya na. Ay, may buksan na tayo pinapalayas na talaga tayo. Tapos na yun. Ay, salamat po. Sige. Ang next pasyente ito yung ubeng. Hindi masarap yan. Wala pa. Dito kasi kuya nagpatato yung yung mga kasama namin. Sino? PH? Sino ba yung mataba na dalawa? Kasi isang payat? Yung mataba. Si Cherry. Yung pinakita ko na pinorward kong picture, ay kuhang-kuha kasi. Sa tanong ako kung saan. Ganyan na siya kalaki, kuya. Hmm. Parang gusto ko ganito siya kalaki. Ikaw. Kala ko mo pa. Parang Ako malaki ka dito kaya? eh. Parang malaki siya. No? Ayan, ganyan siya. Ano ba yan? Parang ganun kaagad lang. Okay ka. Kasi ito ang laki na ko. Kasi ang gusto ko talaga akin patakpan ko natin. Parang malaki na kasi ito. Eh, ano mo kaya? Maliit din. Sobrang liit kasi niyan. Maliit. Ay, sobrang. Hindi ba ako natatataan? Ano ba? Saan yung tato niya? Hanapin ko lang po yan. Saan ba yung tato na ni... Baka nakikilala niyo. Ito tayo daw. Guide kasi. Ito siya kuya oh. Guide lang kasi wala akong ano. Dito daw siya nagpatato eh. Kaya nakuha ko yung number sa kanya. Malaki yung tattoo yung nakita mo. Guide kasi wala akong ano. Iconic mo. Sakto lang. Kasi pag yan ang dapat na bagay sa mga. Hindi po magbayad ng light.